Hello guys, kumusta sa iyong lahat guys? Samahan niyo ko dito sa tabing tubig, magpahinga, manood ng saan siya nga ko ano. Ang ganda tingnan guys, oh, nakita niyo guys. Ganda tingnan sa buot o naay nagkuan sila ng mga sani mga wild nga pato. Kanindo tingnan guys, kanindo tingnan nila eh.